Majority ng mga tao ang nakikita lang nila yung resulta. Yung ganda ng buhay, yung ganda ng bahay, ganda ng kotse, ganda ng damit, ganda ng mga gamit na meron ang mga negosyante. Pero hindi nila naiintindihan yung hirap na pinagdaanan natin bago tayo nakarating kung nasan tayo ngayon. Most people only focus on the byproduct of a successful entrepreneur. But what they don't see is the struggles, the challenges, the pain, the suffering that we had. Yung sobrang tagal na hirap bago tayo nakarating kung nasan tayo ngayon. They will say things like, magaling kasi yan, anak yan ng mayaman, nakachamba lang yan. Pero hindi nila naiintindihan na kahit anak ka ng mayaman, mahirap pa rin i-handle yung pera. Na sa mundo ng pagnenegosyo, walang tsamba, walang swerte-swerte. Yes, we can say na swerte kami. Bakit? Kasi nagsimula kami ng maaga. You can say na swerte kami. Bakit? Kasi marunong kaming mag-decide. Pero in reality, we are not lucky. We create our own luck simply by working really hard. They will judge us. They will judge entrepreneurs. They will say things like, hindi namin kaya yan. Kasi hindi kami negosyante. Hindi para sa amin yan. At huhusgahan nila yung mga negosyanteng malakas ang loob na lumalaban. Una, sasabihin nila, swerte. Nakachamba lang yan. Swerte lang yan. Pero in reality, hindi nila nakikita yung sleepless nights. Yung araw-araw tayong nagsasuffer. Yung araw-araw tinatrabaho natin yung pangarap natin mag-isa. You will feel alone. Most of the time, you will be alone. Solving problems alone. Tapos kapag may bigat kang pinagdadaanan, sobrang hirap na ng nararamdaman mo, sobrang bigat na ng nararamdaman mo, physically, mentally, hindi mo naman masabi sa mga kaibigan mo. Kasi mismong kaibigan mo, huhusgahan ka. Sila pa yung unang-unang magsasabi sa'yo na mag-quit ka na. Tigilan mo na yan, pagod ka na pala. Wala, hindi natin maikwento sa ibang tao. Bakit? Ginusto natin to eh. Ginusto natin maging negosyante kahit alam natin na mas mahirap talaga siya. Tapos sabihin natin sa mga magulang natin na baka nag-aalala lang sa atin. Sabihin natin, ma, hirap, ma, nakakapagod, pa, pagod na ako. Ano sasabihin nila? Itigil mo na. Sumuko ka na. Majority ng mga taong mas matanda sa'yo, mga taong nauna sa'yo, mga taong ahead sa'yo na tinitingala mo, they will say huwag kang magnegosyo. Kasi mahirap, kasi nakakapagod, kasi hindi yan para sa'yo, kasi risky yan. Tapos may mga taong maiinggit pa. Sisiraan ka. Nung mga panahong walang-wala ka, kailangan mo ng pera. Pag nanghiram ka, ano sasabihin nila? Sabi sa'yo eh, walang pag-asenso dyan sa pinasok mong negosyo. Tapos ngayon, mangungutang ka. Wala kang malapitan kasi alam mo na yung mga tao sa paligid mo sobrang judgmental. Tapos, kapag umasenso ka na, kapag kahit papano kumikita ka na, huhusgahan ka pa rin, uutangan ka. Kapag kahit papano may nararating ka na, ano sasabihin nila? Brad, pautang. Brad, sample naman ng products. To the point na hihingin pa nila yung produkto mo. Pag nagtry kang magbenta, imbes na suportahan ka, imbes na bumili sila, samples ang hihingin. Libre ang hihingin. Kapag sinimulan mo yung career mo sa pagnenegosyo, ang daming manghuhusga sa'yo. And of course, you understand it's hard. That is why you will develop yourself. When you are reading books, pagtatawanan ka. When you are working out, pagpunta mo sa gym at nagsisimula ka pa lang, pagtatawanan ka for starting. Huhusgahan ka ng mga tao sa paligid mo. Na in reality, kung hindi man maganda yung timbang mo ngayon, kung mabigat man yung timbang mo ngayon, kung mataba ka man ngayon, at pumunta ka sa gym, di ba mas nakaka-inspire kung may lakas kang loob magsimula? Pero hindi, ano sasabihin ng mga tao? Pagtatawanan ka nila. Kahit in reality, nakakahanga yon dahil you have the guts to start. Tapos, makikreate tayo ng content. We will try to build our own brand, our own personal brand. Natural, hindi pa tayo magaling magsalita. Natural, hindi pa tayo ganun kagaling mag-create ng content. Pero ano gagawin? Pagtatawanan, ibabash, hihihate. And most people will hate us because of our guts. Kasi nagagawa natin yung mga bagay na hindi nila kayang gawin. Mga bagay na hindi nila kayang simulan. Tapos minsan, yung mga taong inaasahan mong susuporta sa'yo. Taong akala mo pakikinggan ka. Taong akala mo maa-appreciate ka. Pag nahirapan ka na, namroblema ka na, kapag sobrang bigat na, isa-isa silang nawawala. Isa-isa silang umiiwas. And you will feel alone. Habang tumatagal, mas nararamdaman mo na mag-isa ka lang talaga. Pero ilalaban mo. Pero itutuloy mo. Pero gagalingan mo na kahit anong sabihin ng ibang tao, tuloy ka. Na kahit anong pangdadaw ng gawin nila, tuloy ka. Na kahit anong sabihin nilang negative, tuloy ka dahil may future kang nakikita. May napakalaking future na naghihintay sa'yo at alam mo yun. And yes, little by little, you are moving forward. Little by little, you are creating results. Kaya lang, as you move forward, as you create results, yung mga tao sa paligid mo na negative, lalong dumadami. Yung mga haters, lalong nanggigigil kasi naiinggit sila. Kasi nagkakaresulta ka na. Mas lalong bibigat yung discouragements. Mas lalong bibigat yung failures. Mas lalong bibigat ang rejections. Mas maraming manghuhusga sa'yo. Pero di ba akala natin, akala mo, simula na yon. Akala mo, simula na yun ang pag-angat. Pero biglang bagsak ulit. Biglang ang hirap ulit. Biglang mas mabigat pa pala. And that is when most people will quit. And what will happen is, doon magsisimula. Na baka yung mga dating negosyante na yon, na nag-fail, na hindi kinaya, baka sila rin yung dumadagdag sa negativity na umiikot. Nagiging part na sila ng mga taong negative. Dahil sila mismo, hindi nila nakuha yung pangarap nila. But what they don't understand, kaya hindi nila nakuha, sumuko sila. Pero ikaw, lumaban ka. Tinuloy mo. Kasi, ang daling mag-isip ng positive kung positive yung nangyayari sa atin. Ang daling magpaka-positive kung ang ganda ng resulta natin. Pero, binabayaran tayo sa mga bagay na iniisip natin, sinasabi natin, at ginagawa natin kapag sobrang bigat na, kapag sobrang hirap na. Because the bigger question is, what will you do kapag sobrang bigat na? What will you do kapag hirap na hirap ka na? Kaya mo pa rin bang mag-isip ng positive? Kaya mo pa rin bang tingnan yung vision mo kahit sobrang clouded ka na ng negativity? Kaya mo pa rin bang magsalita ng positive kahit puro negative na yung naririnig mo? Kasi pag nagawa mo yun, simula na yun ng pag-angat. Simula na yun ng pag-asenso. Kasi, tandaan mo na kapag tinuloy mo, here's what will happen. Mas gagaling ka. Habang tumatagal, nasasanay ka na sa negativity ng mga tao. Habang tumatagal, nasasanay ka na sa rejections at failures. Habang tumatagal, nagiging manhid ka na sa napakaraming negativity at toxicity. Tumitibay na yung puso mo, yung isip mo, at lumalakas na yung katawan mo. Dahil nakapag-build ka na ng habit, natuparin yung goals mo, natuparin yung mga pangarap mo. little by little, you will move forward. This time, may magandang resulta. Nabibili mo na yung mga bagay na gusto mo. From the phone, to the laptops, to the suits, to the jackets. Little by little, yung mga dating tinitingnan mo lang sa Instagram, tinitingnan mo lang sa internet, tinitingnan mo na suot ng ibang tao. Ngayon, suot mo na. Ngayon, meron ka na. And then, imagine buying your own car. Your first car. Yung kotseng practical. Until makuha mo yung kotseng pinapangarap mo. Imagine buying your dream house for yourself and for your family. Imagine the lifestyle. The life that you deserve. Yung tipong pag gusto mong magpunta sa beach, pwede. Yung tipong pag gusto mong kumain kayo sa labas ng pamilya mo, pwede. Yung tipong kahit saang restaurant, pwede. Kahit anong gusto mo, pwede. You can do whatever you want, however you want, whenever you want. Yes, now you have freedom. Imagine being able to help your family. Imagine being able to inspire people and motivate people to change their lives for the better because you have the experience. Alam mo yung feeling na nahihirapan. This time, kahit ang daming negative before, ikaw yung tao na hindi ka nagtatanim ng galit. Yes. Ikaw yung tao na naiintindihan mo na miserable lang talaga yung buhay ng ibang tao, kaya sila nag-hate, kaya sila negative. At ang gagawin mo, tutulong ka pa rin sa iba. Kasi alam mo yung feeling nung nilaban mong mag-isa. Alam mo yung feeling na nagnenegosyo kang mag-isa. Alam mo yung feeling na namumroblema ka mag-isa. You will offer people your support. Tutulong ka sa mga kapwa mo negosyante, sa mga negosyante yung nagsisimula. And imagine, being able to help people, imagine mo nakakatulong ka na little by little. And imagine, having this community of entrepreneurs na kasama mo sa pagpapalaki ng negosyo at kasama mo sa pagtulong sa tao. Yes, you deserve a better life. You deserve a better future. Because the reality is, yes, sobrang hirap magnegosyo. Sobrang hirap ng pagdadaanan mo. At sobrang haba ng proseso na pagdadaanan mo. Pero, sobrang sarap. At sobrang worth it lahat ng hirap. Kaya kahit anong mangyari, tuloy lang. Laban na. Kasi yung hirap na pinagdadaanan mo ngayon, bukas, sarap na yan. Yung hirap na pinagdadaanan mo ngayon, bukas, magandang resulta yan. Kaya ikaw, tuloy lang.